What if patawadin ko na si Rodolfo? Grabe man ang pagsisikap na patawadin ko yan. Baka may pag-asa nang magbago si Rodolfo. Sa matuod sana, grabe ang pagpayaba ko kanya. Gusto ko sana yung makatuod, kasi siya inom niya. Di niya inuuna, pamilya na mo. Grabing pagpapayaba ko kanimo Rodolfo, sana magbago na ika. Itatao ko man ngamin na gusto mo, basta mabayad kong magbago na ika. Rodolfo, nguwan na pagdesisyonan ko, napatawadon tanay ka. Tanay irak na ako kanimo. Grabe pagpapayaba ko kanimo. What if tuluyan na talaga akong magbago para sa relasyon na mo ni Maria? Isi kong grabe pagkasala ko. Pagpapayaba ko kanya, uda na ako ibang mababayad na babayi na pinakapapayaba ko kundi si Maria. Napagdesisyonan ko nguwan na migbago na talaga ako. Mig-focus na ako sa pamilya na mo, nganing uda na kami ribok ni Maria. Maria, gusto kong maisyan mo na pagpapayaba ko kanimo, sobra-sobra. Di ko kayang mauda ika sa buhay ko. Payabang-payaba ko ika Maria, sana patawadon mo na ako. 1 minute, 37 seconds later. Amo na Rodolfo, pinapatawad tanay ka. Kaisi kong grabe man ang pagsasakripisyo mo para mapatawad tayo ka. Sa matod sa na Rodolfo, miss tanay ka. Buray, salamat man kung pinapatawad mo na ako. Makakiblit na gayad ako nga nun. Ay! Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw? Ano ka ni ka Rodolfo ta na mata ng mapisyo ni ka? Grabe man ikaw gumay! Narigusto man ako magsabi kang lakong bata. Grabe man ikaw mapis man ika. Ay! Taraman. Pinapatawad ta na kintanag, hindi man ikaw rin gusto marabi ka. Pag ako sa kanimong namatanay ka. Bakit man ikaw gumay? Grabe man ikaw gumay! Nag-amok ko na!